Ibang klaseng sportsmanship ang pinakita ni Anthony Edwards. Nagbabalik sa West Finals ang San Antonio Spurs. Mangiyak-ngiyak at magboborakay na rin ng Minnesota Timberwolves. So Game 6 sa pagitan naman ng Minnesota Timberwolves at San Antonio Spurs. Close out game for San Antonio. Heto nagkadakdakan agad. Alley-oop dunk for Victor Wembanyama. Kaso na-poster naman ng alien sa kabila ni Julius Randle. Mainit ang naging simula ng San Antonio Spurs sa panguna ni Castle na agad nagtala ng 8 straight points including itong 200 dunk. Napa-flex pa si Castle, butit napa-step up naman agad si Anthony Edwards na sumagot naman ng 7 straight points. Pero halfway mark, hindi pa tapos si Castle, napa-flex na naman sa kanyang end 1 kontra kay Anthony Edwards. Angas na angas si Castle, kaso after nyan biglang nag-init naman si Naz Reid na sumagot ng 8 straight points with 2 3-point shot. Pero di pa rin tapos si Castle, pumukol na naman ng 3 with 14 points. Bukod kay Castle, aggressive din si De'Aaron Fox with 9 points. Wala pang mintis, 4 of 4 sa field, 36-27, up by 9 points ang San Antonio Spurs. Second quarter, De'Aaron Fox to Victor Wembanyama. In transition, wala nang nagawa si Edwards kundi itulak na lang ang alien and 1. After nyan, Wemby na naman versus Ant-Man sa ilalim, easy layup at dito na magana ang lamang ng Spurs sa double digit. Anyari sa Timberwolves under 9 minutes, Stephon Castle na naman and 1 with 17 points. Napapayaan pa si Devin Vassell sa kanyang another 3-pointer at under 8-minute mark sa alley-oop dunk na Tony Carter Bryant. Diyos mio, at dito umabot na ang biggest lead ng Spurs sa 27 points, 54-27. Nabasag na lang ang massive run na yan dahil kay Shannon Jr. na sumagot ng 5 straight points including itong end 1. Bahagyang nabuhayan ng Wolves, kumana pa ng another 3-pointer si Naz Reid na nasundan pa ng corner 3-pointer ni Mike Conley. Anthony Edwards naman nabawian si Wemby, pinagpag ng 2 beses ang alien. After nyan, Edwards again, pasok ang corner 3-pointer. Hype na hype si Ant-Man dahil yung 29-point lead ng Spurs natunaw na sa 13 points. Masama pa para sa San Antonio, iika-ika ng dumiretso sa locker room si De'Aaron Fox, 74-61 halftime. Start of the third quarter, good news at nagbabalik si De'Aaron Fox na right away kumana agad ng corner 3-pointer. Sungal-ngal pang inabot ni Rudy kay Wemby na nagresulta pa sa kanyang layup kontra pa rin kay Rudy Gobert. Ayun Dosumo naman nakaligtas sa sapal ni Wemby, high arcing layup at Shannon Jr. Abay umisa rin kay Victor Wembanyama and 1. Kaso Stephon Castle, mainit pa rin na kumana ng back-to-back 3-pointer. Wala pang mintis, 5 of 5 beyond the arc with 28 points. Well, pati si De'Aaron Fox hindi pa rin nagmimintis, 3 of 3 naman sa 3. Kaya dito na magana naman ang lamang ng Spurs, 104-76. Frustrated si Edwards, kaya heto tinulak na lang ang film guard na si Dylan Harper, 110-84, end of third period. Fourth and final quarter, tila nawalan na ng gana ang Wolves dahil dito umabot palalo ang tambak sa sarado 30 points. Wala nang kadepensa ang kalaban. Another 3-pointer for Julian Champagnie at Stephon Castle, binaon pa yan sa kanyang wide open layup. Well, malaki pa ang oras pero heto't nagpakita na ng sportsmanship si Edwards. Abay pumunta pa sa bench ng Spurs to congrats this team. Ibang klase si Ant-Man at sa huli, heto na nga't muling magbabalik ang San Antonio Spurs sa West Finals, makakalaban ng defending champion na OKC Thunder.